Ang mga kaibigan ni Lunti. Sa isang malawak na kagubatan, nakatira si Lunti, isang masayahing batang ulap. Si Lunti ay kakaiba dahil siya lamang ang ulap na kulay berde sa lahat ng kanyang mga kapatid na ulap na puti. Ngunit mahal siya ng lahat dahil sa kanyang mabuting puso at masayang personalidad. Isang umaga, nagising si Lunti na puno ng enerhiya at pananabik. Ngayong araw, sabi niya sa kanyang sarili, ay maghahanap ako ng mga bagong kaibigan. Lumipad siya pababa sa kagubatan at nagsimula ang kanyang pakikipagsapalaran. Sa kanyang paglipad, nakita ni Lunti ang isang masiglang kuneho na tumatalon-talon. "Kamusta? Ako si Lunti," bati niya. "Gusto mo bang maging kaibigan?" Ngumiti ang kuneho at tumugon, "Siyempre. Ako si Puti, at masaya akong makilala ka." Nagsimulang maglaro sina Lunti at Puti sa isang malawak na parang. Tumalon sila sa mga bulaklak at naghabulan sa paligid ng mga puno. Sa gitna ng kanilang kasiyahan, narinig nila ang isang malungkot na tinig. "Parang may umiiyak," sabi ni Lunti. "Hanapin natin kung sino yon." Naglakad sila papunta sa direksyon ng tinig, at nakita nila ang isang maliit na pagong na nakaupo sa tabi ng isang lawa. "Bakit ka umiiyak?" tanong ni Lunti. "Ako si Pawikan," sagot ng pagong. "Nahulog ang aking kaibigan na si Sisiw sa lawa at hindi ko siya mailigtas." Agad na tumulong sina Lunti at Puti. Ginamit ni Lunti ang kanyang ulap na katawan upang gumawa ng isang malambot na daan patungo sa tubig, at si Puti naman ay mabilis na tumalon at iniahon si Sisiw. "Maraming salamat," sabi ni Pawikan habang pinupunasan ang luha. "Paano ko kayo mapapasalamatan?" Ngumiti si Lunti, "Ang mahalaga ay ligtas na si Sisiw. Ngayon, gusto mo bang sumama sa amin at maging kaibigan?" Sumang-ayon si Pawikan at si Sisiw, at naging mas masaya ang kanilang grupo. Nagpatuloy sila sa kanilang pakikipagsapalaran, at nakahanap pa ng maraming mga bagong kaibigan. Nakilala nila si Bunso, isang batang oso na mahilig sa pulot, at si Kuting, isang malambot na pusa na mahilig maglaro ng sinulid. Isang araw, nakarating sila sa isang malawak na lambak kung saan narinig nila ang isang kakaibang tunog. "Ano kaya yon?" tanong ni Sisiw. Sinundan nila ang tunog at nakita ang isang napakalaking elepante na nagngangalang Elmer. "Kamusta?" sabi ni Lunti. "Ako si Lunti, at ito ang aking mga kaibigan." "Bakit ka umiiyak?" "Nawawala ang aking pakpak," sabi ni Elmer. "Isa akong mahiwagang elepante na kayang lumipad, pero nawala ko ang aking pakpak." "Tulungan ka namin," sabi ni Puti. "Hanapin natin ang iyong pakpak." Naglakbay sila sa buong lambak, at sa wakas ay nakita nila ang pakpak na naipit sa pagitan ng mga sanga ng isang malaking puno. "Elmer, nandito na ang iyong pakpak," sigaw ni Bunso. Ginamit ni Kuting ang kanyang kagaanan upang umakyat sa puno at kunin ang pakpak. Matapos ibalik ito kay Elmer, lumipad siya sa tuwa at pinasalamatan ang kanyang mga bagong kaibigan. "Salamat sa inyo," sabi ni Elmer. "Hinding-hindi ko kayo malilimutan. Sana'y maging kaibigan din niyo ako." Ngumiti si Lunti, "Siyempre, Elmer. Lahat ng mabubuting puso ay aming kaibigan." Nagpatuloy ang kanilang mga pakikipagsapalaran, at mas marami pang kaibigan ang kanilang nakilala. Nakilala nila si Paru-Paro, ang makulay na paru-paro, at si Ibon, ang matalinong uwak. Isang araw, habang naglalakbay sila sa gilid ng isang malaking lawa, nakatagpo sila ng isang mahiwagang nilalang. Siya ay si Mariposa, ang reyna ng mga diwata sa kagubatan. "Kamusta, mga bata?" bati ni Mariposa. "Narinig ko ang tungkol sa inyong kabutihan at nais ko kayong pasalamatan." Nagpakita si Mariposa ng isang kahon na puno ng mga mahika. "Ito ay isang regalo para sa inyo. Sa bawat oras na may nangangailangan ng tulong, buksan lamang ang kahon na ito at gagabayan kayo ng mahika." Masaya silang tumanggap ng regalo at nagpasalamat kay Mariposa. "Salamat, Reyna Mariposa," sabi ni Lunti. "Ipapangako namin na gagamitin namin ito para makatulong sa iba." Sa kanilang paglalakbay pauwi, naramdaman nila ang kaligayahan at pagkakaibigan na walang kapantay. Lunti, Puti, Pawikan, Sisiw, Bunso, Kuting, Elmer, Paru-Paro, at Ibon ay naging pinakamalapit na magkaibigan. Tuwing gabi, nagkukwentuhan sila sa ilalim ng mga bituin, at tuwing umaga, naghahanap sila ng bagong pakikipagsapalaran.
Natutunan nila na ang tunay na kayamanan sa buhay ay hindi mga materyal na bagay kundi ang pagkakaroon ng mga tapat na kaibigan na laging handang tumulong at magmalasakit. Lumipas ang maraming taon, ngunit nanatiling magkaibigan sina Lunti at ang kanyang mga kasama. Sa bawat bagong araw, lagi nilang pinapaalala sa isa't isa ang halaga ng pagkakaibigan, pagmamahal, at pagtutulungan. At sa gitna ng lahat ng ito, si Lunti, ang masayahing batang ulap na kulay berde, ang nagsilbing liwanag at inspirasyon sa kanilang lahat. At iyon ang kwento ni Lunti at ng kanyang mga kaibigan sa kagubatan, isang kwento ng kabutihan, pagkakaibigan, at walang hanggang kaligayahan.